Ayan, mega love shout out. Happy lunchtime everybody. Mega love shout out Team Brave, Alpha Black, hello, all about tusok ko. So, ayan. Ah, sarap sa tusok. Ayan, Jess G, mega love shout out. May jacket ka na. Tetin, salamat. Watching from Turkey. Ayan, comedy. Wait. Thank you, my dear friends. You're welcome. Hello, everyone. Yan, mega love shout out. Jess, ano pangalan nito? Jess Gen C 35, mega love shout out. Comedy, hello. Reese J, Team Brave, mega love shout out. Thank you for coming in. Nawala na. Ayun, happy birthday host. Ayan, mega love shout out. Maraming salamat sa inyo. Thank you for the moderator. Yan, you're welcome. Dali lang. Meron pang walang jacket. Yan, may bago tayong bisita, guys. Current Plant, Food, Travel Adventure. Yan, mega love shout out sis. Salamat sa paharang. Yan. Dito tayo kasi para malapit lang sa wifi. Charot. Yan, harang. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa paharang dyan, sis Karen. Mega love shout out. Yeah, shout out sa lahat ng mga friends natin dyan, most especially sa Rainbow Team, sila Idol Ken, tapos sino pa to? Tsaka yung jowa niyang si Jen, mega love shout out. Ganoon din kila Vansky. Ayun, Karen, harang, tambay sa harang sis. Ayun. Salamat sa paharang ninyo, guys.
Andito tayo ngayon sa ilalim ng puno, guys. Ayan. Yan mga mga bago nating kaibigan diyan, sila probinsya ng Ilocana, padikit guys. Tapos my name is Rinky. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Rinky, from Turkey. Beans, hello. Ay, Kapsad Beans, kami galaw shoutout. Comedy Rinky, mega love shoutout. Yan, thank you. Jess Jean, comedy waiting my channel. Ayan. Kulang, mega love shoutout. Wala ka pa palang jacket, sandali. Happy birthday, Master. Ayan. Maraming salamat guys sa inyo, sa mga sponsors natin dyan. Thank you so much. Ayan. Idol Beans ng Taiwan, mega love shoutout. Saging please. Ayan. And guys, pakidikit naman po kay Kulang MTV, bago lang yan din sa sa larangan ng YouTube. Ayan, dali lang, bigyan kita jacket. Ayan, may jacket ka na, maglapag ka lang dyan. Hello guys, hello. Jacket Master, meron na, may jacket ka na, lapag ka na dyan. Maglapag ka na dyan, may jacket ka na, may blue ka na dyan. Magdikitan lang kayo dyan guys. May bago tayong bisita, ayan si Pomedi, tsaka sino pa to? Si Jess Jean ng Turkey. Shout out din kay Vansky ng Negros. Ayan, idol, salamat sa sa pagdikit. Tsaka sa mga friends natin dyan na nandyan sa Pilipinas, mega love shout out. Tsaka yung mga kanguso natin dyan, mga team nguso, mga riders na kasama ni Shadow and Lee, mega love shoutout sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa mga greetings ninyo sa akin. Yun! Oy, Kulang! Dikitan mo yan si Karen. Mga active supporters natin. 8:45. Ayun. Sister, you are so beautiful. Oh my God, thank you so much. Comedy Rinzy, mega love shout out to you. Sleeping now. Okay, have a good night. Jess Jean C35. Yan. Matulog ka na. Kasi nga 8:45. So 8:45 PM. Ito yung view natin dito sa likod guys, oh, sa ilalim ng puno.
Magbaba lang kayo ng mga bahay nyo dyan guys at pagdikitan. Ayos lang natin para yan, 11 people in my life. Mega love shout out sa inyo. Huwag ka maingay, master. May natutulog habang wala si Kalbo. Sige, magsitulog lang kayo dyan habang wala pa si Kalbo. Ako muna magbantay sa inyo dyan. Silip-silip lang. Current plant food. Dandikit na daw sa'yo si Tintin. Ayan. Your hair black. Yes, my hair is black. Okay. Yeah, my hair is natural. Natural black. My only Sam. Ate Sam, kain ka lang dyan. I'm in Turkey. Okay. My only hello from Jess Jin C35. Yan, sipak ng harang. Yan, may pambili tayo ng ano, ng sipak ng harang yan. Kulang. Harangan nyo lang dyan guys. Andito lang ako sa may ano, sa may ilalim. Uwi na ako, busog na. Salamat sa Risky waiting my channel. Ayun na. Jess Jin C. Connect to our friends. My only. Ayan. Connect guys. Connect to each other. Oh, from Jess Jin. Thank you my friend. Ayan. Yeah, thanks everyone. Magdikitan lang kayo dyan guys. Magbaba kayo ng mga bahay nyo. Para where are you from Jess Jin C? Comedy. He's from Turkey. Turkey. Guys, who wants banana? I have one banana here. I writing before. Okay, sister. Ayan. How about me, comedy? You don't ask from where I am. Okay, sister. I think comedy is from Indonesia. Comedy Rincy, you are from Indonesia, right? Good food. Yes, banana is good. Yan o, banana. Nans, kanta ka lang dyan, Tenans. May mga parak dito guys, oh. Ayan, from Tintin, Comedy Rincy, dan subscribe. Ayan.
Magdikitan lang kayo dyan guys para magdag saging. Kung kulang pa yung saging nyo guys, may saging pa tayo dito. Saging. Yan, Alpha, hello, sabi ni Jess, Jen C. Parang mabubulol tayo nito. Ayan, dan connected na daw. Si Alpha sa'yo, ano, Yes, Jen C, connect to our friends. Comedy. Okay, thank you, Tintin. Huwag lang tayong ma-CPR kasi naaabot ng cellphone ko yung ano, yung music nila diyan sa kabila oh, yung mga kumakanta. Okay, my dear friend, welcome to my channel. Thank you. Ayan, Madam Crew, mega love, shout out, harang. Maraming salamat sa paharang po. Hindi tayo nakakaano. Sandali lang po bigyan kita ng jacket. Sandali lang. Asan na yung ulang jacket kanina? Ayan. Hey, where are you? Ay, ano na sabi niya? Sandali lang. Ay, naku na lang. Ang bilis. Sandali lang. Nasaan ako? Madam Crew, andito lang ako sa ilalim ng puno. Nagla-live. Capsat Arms, mega love, shoutout. Thank you guys. Ayan. Asan na yung isa? In the middle of the woods. Andito lang ako sa ilalim ng puno. Dito. Yung mga kasama ko, nandun sila. May jacket ka na, Madam Crew. Ayan. Kapsat Arms, kumusta ang ano natin dyan? Kumusta ang day off natin? Ayan, nakapin ka na kulang. Padikit po sa nakapin, guys. Bagong silang pa lang to. Bagong silang pa lang tong ano nakapin, guys. Please connect to her. Thank you, guys. Why are you alone there with the birds? Mas okay kasi pag mag-isa kasi nga ano free. May mga kasama ako doon banda. Yung Team Brave doon sila nakatago. Nagtatago sila. Ako nandito ako humiwalay saglit para ano para mag-live kasi may mga nakakantahan diyan banda, guys. Through waiting my channel yan. You might ay naku na lang.
Ayan guys, padikit sa nakapin guys. Batang bata pa yan. Sa nakapin tayo guys. Bagong silang. Baka naman. Bari muna. Ay, naku na lang. Ayaw ko yan kulang. Gusto ko sakto lang. Nature na nature. Apo. Maganda talaga dito tumambay sa ilalim ng puno. Guys, magtayo-tayo na kayo dyan. Kasi nandito na yung isang isang tsekwa. Pinatayo niya yung mga nakahiga dito sa ilalim ng puno. Yung babae. Ayan, crew Jane, dandikit na po from Kulang. Ayan, kulang ka lang. Ayan, 8 people in the house. Make a loud shout out. Maganda mag-picnic dyan. Maganda mag-picnic dyan, Ma'am Brave. Dito din kami picnic kami. Okay lang din naman dito. Yung mag-picnic. So every Sunday maraming mga dito, nagtatambay. Waiting, ayan, waiting. Puntahan ko muna na Kapina. Sige po. Sige, puntahan nyo na po yung nakapin kay bata pa yan guys. Bagong silang, kakapanganak lang kanina. Charot. Ayan, Brave. Yung mga team Brave guys, nandun sila. Tusok master. Kalami sa tusok ni siya. Sakat mo yan siya. Yan. Bata din daw si Sam. Asa na si Sam? Baba mo yung bahay mo dyan, te, para ipin natin mamaya pagkatapos ni Kulang. Siya, hello my friend. Ayan, ouch. Ang ingay ng celebrant. nakababa na dyan kanina. Natakpan. Hindi ko na siya mahanap. Ang ingay ng celebrant. Ngayon lang ako maingay, charot. Here everyone woman. Yes, everybody here is woman. How about you, Jess? GNC, are you a man or a woman? Then connect, ayan. Connect na, connect. Everybody connect na, connect. Para madagdagan yung mga saging natin dyan. Pero kapag kulang pa yung mga saging ninyo, guys, may isa pa dito. Ayan, may only Sam. Ayan na nga, dali, ipin kita. Tapos na kayo kay Kulang, guys. Lipat tayo kay my only Sam. Dali lang at ipin natin. Ayan, tapos na kayo kay Kulang guys. Nakakonect na ba kayo sa kanya? Isunod natin si My Only Sam, tapos si Tintin after ni Sam. Ayan. Ayan guys, next na tayo guys. Pa-connect.
Patusok na rin ng sagat. Ayun, next na tayo guys. Next. Para makarami ng saging. Shout out sa mga Team Brave dyan. Baka didiligan na kayo dyan. Parang didiligan na yung mga tigang dyan, oh. She, lumayo ka, she. Baka mabasa ka. Patikit po, susuklian ko din po. Salamat. Ayan. And guys, padikit sa nakapin guys. Bata din to, bata pa. Nagdedede pa to guys. Tag-init kaya dapat madiligad na. We're not tigang, we're wet. Tag-init na gani. Tag-init na. Kaya lumalapit na yung nagdidilig ng halaman doon sa kanila. Baka pati sila madamay na madiligan. Ayan, Risa J. Okay, my dear friend, welcome to my channel. Thank you. Ayan. Yes, Gen Z, connect to our friends. Hindi lang okay Dikit-dikit na dyan. Yung malakit. Tawa si Ma'am Cruje, no? Ayan. Woo. Bird songs, great, Sisi. Yes, great. But we are more great. Great. Naririnig pa talaga pala nila yung ibon. Bilis ng oras guys, alas 2 na pala. Comedy. Yan. Yes, Gen Z 35. I have subscriber to your channel already. Yan. Mag-iwan ka lang ng bakas doon. Bakasan mo lang. She, huwag ka na matulog dyan, She. May naghahanap sa'yo. Tuturo na ba kita, She, kung nasan ka? Uwi na po ako. Salamat. Ayan. Sige, ingat po. Ingat sa pag-uwi. Salamat sa pagpunta.
Echo, hello. Ayan, may love shoutout. Thank you guys. Everyone have a coffee. Ayan. Thank you, Jess Jency. May love shoutout. Our time here is already 2:07 in the afternoon. No Turkish coffee. Ayan. Yummy. Here, morning. Yeah. Our time here in Asia, it's already 2:07 in the afternoon. 9:07. Oh. Okay. So, sorry, now sleeping. Okay. Have a good night. Have a restful night. Jess Jean. Bye-bye. Ingat. See you later. See you later, Riv. Okay. Bye, dear. Bye, Jess Jency. Have a restful night. Good night. And sweet dreams. Boss Rama, session na po pero out lang po ako. Hindi ko po bibigyan. Kulang, thank you my dear friend. Ayan. Later friend is visiting. Okay. Okay, sige guys. Hanggang dito na lang muna yung live natin. Maraming salamat sa suporta ninyo. Have a good day guys. Bye-bye.